Peace Bureau, Ms. Cora Fabros. Ma'am Cora, you're muted. It is a pleasure to open this part 9 of our Peace Wave today, and I would officially like to welcome everyone to this segment that is being led by our friends from the Philippines. Of course, we are happy to join this important expression of our collective action in calling for peace and an end to wars that are happening in many parts of the world. We, of course, thank World Beyond War and the International Peace Bureau as we join the peace wave from the Philippines. Just to make sure that, I'd like to show a map just to make sure that we kind of know where we're all, located. And let me just share this. And there you go. This is where the Philippines is located. And we've actually traveled, the peace wave have already traveled to almost 3/4 of the entire 24 hours when we finish this segment. And there you go, a little bit bigger. I'd like to show that the Philippines is part of the Pacific, as we are also part of Asia. There is a bit of confusion oftentimes, but that is where we are, a very strategic place in this part of the world. And that is why that brings us to a common, struggle with our friends. And it is good to follow Korea and Japan and the rest of the countries where we are all currently going through very difficult challenges. And, after 1992, the Philippines have been able to get rid of the US bases, but many of you know that they're back in the Philippines, unfortunately. So I'll end my sharing there just to, make sure that we know where we're all at. And I'd also like to say that this peace wave is happening at a time when 3 important gatherings, not only of governments, but also of civil society. We have the meeting in Vienna, and we also had where a review of the TPNW has been done. We also see the G7 happening, which is actually starting today, until the 28th. The 7 powerful countries are gathering, supposedly to kind of address the problems of economy, of security, and peace, and so many others. And of course, also on almost the same date, from June 28th to 30th, will be the Madrid summit, the NATO summit in Madrid. And we've seen the strength and power of the movements that has gathered together. And I know that for us in this part of the world, it has been very difficult for us to join that physically. But here we are, this peace wave have provided us a way by which we can all learn from each other, to link our initiatives and actions, and to build on our common actions
and forge unities, so that's the only way by which we can really build a very strong movement globally, which is what we badly need today. I think I end with that note, and I am going to hand it over back to Kelvin. Thank you, Ms. Cora Fabros. Again, this is the part 9 of the 24-hour Peace Wave. We in the Philippines have enjoined partners, comrades, and friends to use the art as a paddle and a boat to ride this wave of peace. We will be joined by Chaprong Bayan, Sining Dilaab, YND Cebu, Abakada Mapalad Ka, Artist Movement Against War, Peace Women Partners Youth, Kill Chico. We'll be having friends from Vietnam. We'll be having solidarity messages from Osaka, Japan, and the Philippines. And we will be watching performances and videos to share this narrative of the struggle for peace. Tara na po, sumakay tayo sa alon ng ito ng kapayapaan. What you are seeing now is a mural being painted by the Youth for Nationalism and Democracy, joined with the Young Workers League in Cebu City in the Philippines. This mural will be finished by the time the program from the Philippines is done, and what images they are trying to convey now will share the theme of unmasking the real enemy. We will be looking at the mural from time to time, checking on the progress of this mural, and hopefully by the end of the program, it would be finished, and we will take a photo of this, and we will be sharing it with friends. We are joined by different members of Kilusan in different areas in the Philippines. Also, we have artists who have contributed their performances also here in the Zoom room. Lumuha ka, aking bayan, buong lungkot mong iluha, ang kawawang kapalaran ng lupain mong kawawa. Lumuha ka ng sambuntong kasawi ang nagdalakop na sa'yo'y pampahirap, sa baniyagay pampalusog, ang bandilang sagisag mo'y lukob ng dayong bandila, patiwi kang minanamoy, busabos ng ibang wika. Lumuha ka bang sila ay palalong nagdiriwang sa libingan ng maliit, ang malaki may libangan, ang lahat mong kayamanay kamal-kamal na naubos, ang lahat mong kalayay sabay-sabay na natapos.
ng Pilipinong di muli palulupig, dudurugin ang dilim, ang araw ay mag-aalab, at mga pusong nagtimpi ay magliliyab. Ikaw ba'y makikibaka at hindi maduduwag, nagisingin ng mga panatikong bingit bulag, kasinungalingan labanan hanggang mabuwag. Di nyo ba naririnig, tinig ng bayan na galit, himig ito ng Pilipinong di muli palulupig, dudurugin ang dilim, ang araw ay mag-aalab, at mga pusong nagtimpi ay magliliyab. Ikaw ba ay dadaing na lang kimit magmumukmuk, habang nagpapakasasa ang mga trapong bulok, gisingin ang puso, galitin na hanggang pumutok. Di nyo ba naririnig, dinig ng bayan na galit, himig ito ng Pilipinong di muli palulupig, dudurugin ang dilim, ang araw ay mag-aalab, at mga pusong nagtimpi ay magliliyab. Different conditions and different manifestations of conflicts and war are experienced by different peoples of the world, such as the story of Myanmar, the story of the Philippines, of Vietnam, and of other countries in the world. And we also know that wars of aggression are only platforms in order to enter countries, to plunder their riches and their environment. And wars also impact most women and children of the world. Sa pagtingala natin sa langit, kahit pa nakukubabawan ng kulambong mahilapot, sapot ng dilim na sumisikil ay hindi pipigil sa ating mangarap. Nangangarap tayo. Nangangarap tayong wala ng mga pangil na sumasakmal sa leeg ng mga pamayanan. Pangil ng sakim na walang panghihinayang na kapalit ng yaman ay sadyang pag-abuhin ang sangkalawakan. Nangangarap tayong wala nang inang dahil natutong lumaban para sa karapatang malayang huminga ay paglilibingan ng 5 balang hindi lang bumaon sa katawan kundi tumagos at bumaon din sa dibdib ng mga anak, bumiyak sa puso. At nagpatulo ng luhang matuyuman sa mukha ay patuloy ang agos sa kaluluha. Ngunit bala ng mga tuwag, bala ng mga ganit, balang nagnakaw ng mahal sa buhay ay may hindi masasaling. Ang pamanang pagtindig, ang pamanang paglaban para sa walang akot na alapaap. Nangangarap tayong wala nang mga magulang na ilang gabi ng tanod sa tabi ng anak. May dalangin ang gabi ay maitawid, lampas sa ampat habol, mababaw na paghinga, supling na may pulupot na kadena sa baga at inaapoy ng lagnat. Ama o inang hahaplos sa mainit niyang noo para mapalamig o mga palat, na libong pilit na hinahagod para mapainit ang katawan ng anak na hindi na gumagalaw at malamig. Nangangarap tayong sa mga gabing nakatindig sa dalampasigan. Ang haloy payapa sa kanyang halik at taras at halik muli sa pampang.
at hindi along may kitla sa pagdila, nalalampas kapag nautsukan ng hangin, nalalampas kapag unos ang dumahas, pagdilang nagiging paglamon sa barong-barong at dampa, alimpuyong kumaliskis sa mga baryo't bayan hanggang mahubaran at maiwan ang lupang daang libong timbuang na tahanan. At parang mga daing na binalibag kung saan-saan ang mga katawang may ilan pang magkayakap. Nangangarap tayong ang mga talampakan ng mga katutubo ay hindi na gumuguhit ng mga bakas palayo. Bitbit ang mga bulumbong, dinig ang kalatok ng kalansay ng pamumuhay, ng kultura, ng ninuno. Silang pinagnakawan at itinaboy mula sa pusod lupang inagaw at binakuran para gawing tuntungan ng mga kastilyong bumubuga ng alabok o sanlibong tipang semento't bakal na sumasakal sa kaapelyidong ilog o sa lakayin ng mga makinang humahalukay sa laman loob ng bundok at iiwanang bangkay na patag o sukat lawang bunganga. Nangangarap tayong wala nang magsasakang ilampong buwang nakaunat ang palad sa pag-aabang ng ulan, habang sa bawat hakbang ay natatalisod sa mga siwang at bitak ng dating palayang luntiang sumasayaw at latag ng hitik na bunga. Ngayon mahipan sa hapon ay nagmimistulang usok, bungang napalitan ng milyong butil ng alikabok, lalong pinalulutong ng tirik na araw, init na dulot ng nilasong himpapawid na tila walang pagtitimpi sa pagngangalit na nangangarap tayo. Nangangarap tayong sa paghagod ng tingin sa paligid ay wala nang mga higanting tambutsong bumubuga ng kamatayan. Muling tayog ng mga puno at muling sikat ng amihan. Nangangarap tayo na sa pagbukas ng bintana ng tahanan ay ang lupang kinatitirikan ay hindi nabihis abo, na sa unang malalim na hinga ng madaling araw ay malayang tamis at gaan ang pupuno sa dibdib. Nangangarap tayo na makitang makipaglaro sa langit, lupa, batis at ilog at parang ang mga batang walang pangambang yayakap sa walang lasong daigdig. Nangangarap tayo ng payapang pampang, ng dagat na walang nakaambang, pag-aalsa hindi isang gabi ay biglang manalakay, na muling mamuhay ng panata, kalakip ng alat, ng tubig, ng dagat. Nangangarap tayo ng mga pag-uwi, o marapat sana ay pananatili ng mga katutubong lingkis ang buhay sa pinagbugatan, sa mga tahanang kalong ng kalikasan. Nangangarap tayo ng mga tag-ani, ng muling pagluntian ng mga kabukiran. Sumayaw ang mga palay sa lambing ng ulan at ambong hahalik sa sabik na sakahan. Nangangarap tayo at naniningil 2,190 magdamag ay puhunang hawak para sa pagkapi ng 47 halimaw at mas marami pa. Nagsimulang 32 ay nagsisibol ng iba pa, 1,000, sanlaksa hanggang sandaigdigan, hanggang mapanagot ang mga tumatampalasan at akmang sirain, ariin at paghatian ng kalikasang hindi dapat alipin ni numan. Nangangarap tayo. Pangarap, hindi panaginip. Dahil sa ating pangangarap ay nananatili tayong gising. Mula sa pagkakatingala, kapag tayo ay bumaling, makikita ang katabing di kailangang mangusap. Mauunawa ang kaisa sa matang nagtapat. At mararamdaman ng mga palad na mahigpit na hawak ang isa't isa.
Bigkis natin at magkaisang mga hakbang patungo sa pagbawi ng isang kalangitan na wala ng kisaming karimlan, langit na makaliwalas at may paanyaya para sa mas mataas pa nating mga pangarap. Nangangarap tayo, nagkakaisa tayo, kumikilos tayo, at ang mamamayang Pilipino, ang mamamayan ng daigdig, ay magwawagi. Assalamualaikum. Good day to everybody. Ako po si Mincy Dangkal, 54 years old. Isa po akong IDPs, isang single mother, nakatira sa isang shelter ng Matanggaw. Dati-rati, wala pang seeds. Nakatira kami sa barangay Dato sa Dansalan. Sana matigil na ang ganitong buhay. Sana maisip ng kinaukulan, gobyerno o ng buong mundo na itigil na yung ginagawa nila, itigil na yung karahasan, yung gulo, yung gera, yung pag-atake sa kapwa-tao. Kasi kami mga sibilyan, lalo-lalo na mga bata, mga babae ang nahihirapan. Paano na, lalong-lalo na ang isang tulad kong single mother na hindi ko alam anong naghihintay sa amin. Dahil hindi kami makabalik sa aming lugar, sa aming bahay sa Marawi, dahil kinuha na sa amin. Dapat ang sibilyan ang protektahan ng gobyerno. Bakit kami mga Maranao, laging iniiba, laging hindi tinitratong tao? Bakit ganon? Pari-pariyo naman tayong tao sa Pilipinas. Bakit kami lang? Na wala naman kaming ginawang mga Maranao, kundi maghanap buhay, kundi makasurvive sa buhay. Wala kaming nagrabyadong tao. Bakit kailangan kami lagi ang punteriya ng gera? Kami lagi ang mag-suffer. Sa buong mundo, nananawagan ako, itigil na ang gera. Dahil ang kawawa ang mga bata, mga nanay. Paano na ang mundo kung hindi ninyo ayusin, isasalin niyo ang mga bata, mga nanay sa gera? Ang dami na nangyayari sa buong mundo na nakikita natin sa media na ang nagsasuffer mga bata, mga nanay. Bakit? Bakit ganun? Bakit ganun ba kalupit ang mundo na kami lagi? Na ang nanay, ang gusto lang ng nanay, mabuhay ang mga bata. Sana naman itigil na ninyo ang gera. Sana naman tama na, tapusin na. Balita ng isang bako. Tinatag ng 5 buwan ng digmang hindi mo ginusto at maintindihan. Ang iyong tahanan at iyong lupang sinilangan, abo, guho at wasak na gusali katulad ng pagkawasak at pagkawala ng iyong pagkakakilanlan. Mga bombang humalik sa lupa, sagutan ng mga tingga na bumaon at lumuray sa katawan ng kapwa mandirigma at sibilyan. Binalot ka ng pangamba at pag-aalinlangan saan ngayon dadalhin ang mga paang pinalayas sa iyong kinagisnan. Katawid si Ariana na nanigas sa takot at nakatitig na lang sa kawalan habang nililisan ng turugan. Mistulang Exodus ngunit hindi sa katubusan kundi sa mas lalo pang kapahamakan. Naiwan mo ang baod ng kayamanan at bilawan, pati din ba ang alaala at kasaysayan? Alaala na lang ba ang pagtatampisaw sa nakapapawing lamig sa Ranao at ang mayaman at makulay na kalakalan sa Palian? Katulad ng mga magkakaibang kulay na hibla ng Riara, malong at langkit, tayo ay hinabi ng mga kwento ng kasiyahan, hinagpis at kasawian. Ngunit hanggang kailan ang pagsabir, hanggang kailan ang pangisi ng kataksilan? Ikaw ang nabiktima, ikaw din ba ang may kasalanan?
Pinilit mo umahon sa kumunay ng kahirapan, nilunok ang matratabat upang may maihain sa pagkainan. Si Jamal na dating may-ari ng tindahan sa Padyan sa tent, sabay ang pagtulo ng luha sa pagkagat ng pakal na isang linggo ng pinagsasaluhan. Ilang ulit kang pinaasa at pinaikot sa pangakong kaligtasan at katubusan at ilang ulit ka rin nanalin lang. Sa dulo ng tulay na mapandi, nag-aabang na parang nagbibilang sa mga pumapasok na mga bisitang namangha at nalungkot sa kinasadlakan. Nakiusap ka at nakisuyo para masilayan ang mga basag na pangarap doon sa mga kambisitang nagdaan. Ngunit maraming beses na ikay tinanggihan, abot tanaw lang ang winasak na dating dansalan. Pinagkait sa iyo ang nararapat na muling pagtayo ng iyong pamayanan. Kung paano itinatag ang bawat haligi, bawat usali ng iyong mga kanununuan. Kung paano ito sumasalamin ng iyong kultura at pinaniniwalaan, dito mo lang naman naiguhit at naipinta ang mga pangarap at alaala ng iyong pagkatao at kabataan. Sa init at ulan, nagsiksikan sa mga shelter na katulad ng hawlang pulungan. Nangungutya ang karton-karton ng sardinas na dumagsa sa kahabagan ng iyong kalagayan sa mga taon na nagdaan. Ika'y ginawang puhunan ng mga dato na gahaman sa kapangyarihan at sa kalaunay, kinalimutan pagkatapos maparausan. 4 na taon na ninakawan ka ng iyong kabataan, naglaho at wasak na mga pangarap. Ang tuwin ay naglalaro sa iyong ulirat isipan. Paanong ikay makakaambag sa pagpapatuloy ng iyong salinhahi at pamayanan kung sa lahat ng ito ay tagapamasid ka lang na tinuringan at tinagurian. Sa bawat araw na nagdaan, ang iyong muling pagbalik ay walang katiyakan sa mga palitan ng puro-puro ng mga nasa katungkulan. Antayin lang muna ang mga magarbo at makabagong gusali na papasinayaan. Ngunit habang inaantay mo na ang lahat ng ito ay maisa sa katuparan, tila ba kinikis-kis sa iyong budhi na ikaw ay talunan. Magbibilang ka pa ba ng karagdagang 5 taon para ang iyong marawi ay masilayan? Anong alaala ang mabubuo ng iyong bagong salinlahi ng mga kabataan sa masisikip na silid ng shelter na sadlak sa kahirapan? Ngayon na, pawiin ang ninakaw at pinagkait bilang tao at mamamayan. Hinubog ka ng kalmado at malalim na ranaw. Pinatingkad ka ng mga makukulay at masasayang kanturi ng iyong angkan. Kinilala ka sa iyong pagkamalikhain at sa iyong tapang. Nasa iyo ang panahon at ang katuwiran. Bunitain ang mayaman na kasaysayan ng mga maranaw sa paglaban. kalat ako'y walang mata. Botenga o pagkasa pang amoy kung bumahon ba sa balat. Sa laman at sa ugat, tinatanong ba kung anong pangalan ng ulo? Sumahulat ang bombang nang gagaling sa pakpak ng eroplano. Kung bumagsak ba sa lupa, ay namimili kung sino ang kanyang babagsakan. Kung Muslim ba o Kristiyano, binibigyan ka ba ng pugita para ikay makatakbo? Prinsipyo ng digmaan ay prinsipyong kamatayan, ay walang nananalo. Ang lahat ay talunan, lumilitalang ng bibingan ng asawa at kapatid, ng ama, ng ina at mga anak nila. Prinsipyo ng digmaan ay prinsipyong kamatayan, ay walang nananalo. Ang lahat ay talunan, lumilitalang ng bibingan
papasok sa lupang payapa gamit bakal na paa na bumibiyak ng lupa. Alam ba niya na nakatutok, nguso niyang pumuputok sa pamilyang nanginginig sa loob ng tubong marupok. Prinsipyo ng digmaan ay prinsipyong kamatayan ay walang nananalo. Ang lahat ay tagnan, lumilikha lang ng libingan ng asawa at kapatid, ng ama, ng ina at mga anak nila. Prinsipyo ng digmaan ay prinsipyong kamatayan ay walang nananalo. Ang lahat ay tagnan, lumilikha lang ng libingan ng asawa at kapatid, ng ama, ng ina at mga anak nila. Ang kamay na may baril, ang braso ay hindi kanya, kundi pag-aari ng nag-utos na umutas siya ng iba. Ang pulbura ng bombay laway ng nagtalumpati na dahil magkakaiba tayo, dapat tayong magkahati-hati. May sayo at sa kanya, sa atin at sa kanila, na sa yaman, kapangyarihan, dapat lamang daw sa iba. Wala sa loob ang tsoper ng mga tangkitikera, kundi nasa likod ng isang malapad na lamesa, pumipirma ng mga papeles kung saan aasinta at kung ilan ang babalibag kapag ang gatilyo'y napisil na. Maraming namumuhunan sa sugal ng pananakot, pang-aagaw, pagpatay, pati na ng pananakot. Katunog kasing katunog ng ulan ng basyo ng bala, ang tunog ng kalansing na binibilang na pera. Prinsipyo ng digmaan ay prinsipyo, kamatayan ay walang nananalo. Ang lahat ay talunan, lumilikha lang ng libingan ng asawa, kapatid, ng ama, ng ina at mga anak nila. Prinsipyo ng digmaan ay prinsipyong kamatayan ay walang nananalo. Ang lahat ay talunan, lumilikha lang ng libingan ng asawa at kapatid, ng ama, ng ina at mga anak nila. Prinsipyo ng digmaan ay prinsipyong kamatayan ay walang nananalo. Ang lahat ay talunan, lumilikha lang ng libingan ng asawa at kapatid, ng ama at ina at mga anak nila. Nandidima ang mga imperialista para hatiin ang mundo sa kalawin ng kanilang kapangyarihan at nangingin sa ilalim ng imperyong monopolyo. Nagdidigmaan para malutas, nagdidigmaan para di mautas ang naghihingalong puhunan. Mga palengke ng mundo ay malikha o maagaw, yaring kalakalo, material na hilaw, pandigmang kasangkapan o material sa rekonstruksyon ng pinaguhong mga bayan. Dahil sa embargo, nakakapaghimagsik ang mga panangis ng maraming mga batang butot balat. Milyong mga pakwit sa ilalim ng ulan at araw at sa marahas na dagat. Silang walang matakbuhang, walang mapuntahang, walang nakaabang, walang madaungang kahit sa pamangligtas na pampang. Lumuha ka kung sa puso ay nagmaliw ng layo. Kung ang bulkan sa dibdib mo ay hindi na umungol, kung wala
ay nakaburo. Ngayong ang daigdig ay binibiyak ng gawa ng pinakamayayaman at pinakasalat, sumisiklab ang ligalig ng walang babala. Sumisiklab ang ligalig ng walang babala. Nagpapatayan ng mga imperialista. Nagpapatayan ang mga imperialista. Sa kontrol sa yaman at pamilihan, umaagos ang dugo sa balon ng langis at mga bangkay ay naghambalang sa lansangan ng pinanghihimasukang mga bayan sa gitnang silangan. Nagigibat naglalagab lang, pabrikat komunidad, sa atake ng mga takip bomba, sa mamino batang gera sibil. Mas mapanganib ngayon ang pangingibang bayan. Mas mapanganib ngayon ang pangingibang bayan. Mas mapanganib ngayon ng pangingibang bayan. Mas mapanganib ngayon ang pangingibang bayan. Mas mapanganib ngayon ng pangingibang bayan. Mas mapanganib ngayon ng pangingibang bayan. Mas mapanganib ngayon ng pangingibang bayan. Umiilandang ang Pilipinang yaya at alaga sa yanig ng bomba sa Gaza Strip. Dugo, hindi gatas, ang bumubula sa bibig ng mga sanggol sa Syria. Gumugulong ang mga ulo ng mga migranteng Asyano o reporter na kano sa Libya. Lasog-lasog ang katawan. Lasog ang katawan Ng amo at kasambahay sa pagsambulat ng eroplanong biyaheng Ukraine. Na pinasapog ng Iranian missile. 2 taon nakalipas bago ang bagong gera sa Kiev. Hindi lang makikipaglansihan sa rapido ng mga bala. Hindi lang pakikipaglansihan sa rapido ng mga bala. Hindi lang pakikipaglansihan sa rapido ng mga bala. Hindi lang makikipaglansihan sa rapido ng mga Hindi lang bala. sa pakikipaglansihan sa Hindi lang rapido ng mga bala. pakikipaglansihan sa rapido ng mga bala. Ang panganib sa repatrasyon. Lalansihin din ang barkong susundo sa paglikas. Makikipagtaguan sa bomba. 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 Sa maligalig na dayuhang lugar. Sa karampot na dugo ang dolyar. Upang mailagan ang pamamaslang ng gutom sa sariling bayan. We have entered the second segment of the part 9 of the Peace Wave. We will continue to be showing performances from our partner artists and comrades. What you are seeing now is the mural being painted by Youth for Nationalism and Democracy and Young Workers League in Cebu City, Cebu in the Philippines.
The mural is themed Unmasking the Real Enemy. Again, we would like to acknowledge all the comrades here in the Zoom room and everyone watching in the live streams on YouTube, Twitter, LinkedIn, and Facebook. Please continue watching, and this segment will end at 3 p.m. We will be having more performances and artist friends sharing their skills and arts for this Peace Wave 2022. Kami ang manggagawa, mamamayan ng daigdig. Lahat ng mayroon kayo ang lumikha ay kami mula pagkain hanggang pananamit, gusali ng negosyo, tahanan at gamit, gamot na bumubuhay at armas na pumapatay. Lahat ng yan ay babawiin, babawiin namin. Lahat ng yan ay babawiin, babawiin namin. Babawiin namin. Petsa ng paghuli, 12 ng Hunyo 1974. Araw ng Kalayaan, Baguio City. Tortured Den, Camp Allen. Detention Facility, Baguio City Jail. Para yung masamang panaginip at sindahas ng bangungot ang lahat. Paragasa silang pumasok sa chapel house ng walang pasintabi. Mga halimaw na bihis kulay lumot. Nakaumang ang mga baril at nanlilisik ang mga mata. Marahas nilang tinabig ang nakaharang sa pinto na si Maita. Tuloy-tuloy sa mga silid. Pinagsasaklot kami. Si Joel, si Rene at ako. Kinaladkad kami palabas ng bahay. Itinulak papasok sa mga sasakyan na kakulay ng kanilang suot. Piniringan kami ng mahigpit at pinaharurot ang mga military jeep. Nangamoy karbon ng karimlan dahil sa singasing ng mga tambutso. Makapal, sumisikil ang pusikit na dilim. Tumatalbog, umaangat ako sa upuan ng sasakyan. Sa mabilis at palikulikong takbo nito sa mga maalong kalye ng Baguio sa Benguet, na minsan ay papalusong, minsan papasalog. Lumaoy, parang nakalutang ako sa puyo ng dilim. Dinuduyan sa hangin. Nalulula kapag tumataas, nauuyot kapag bumababa. Sa karimlan at kawalan na tila walang simula at wakas. Saan banda na kaya kami ng Baguio? Baka nasa pusod na kami ng Benguet. O baka papalapit na sa mga naghihintay na libingan sa ilang na mahirap hanapin at tuntunin. Baka ang bagsak naming magkakasama ay desaparecidos at o salvaged, mga biktima ng extrajudicial killings. Saan niyo ba kami dadalhin? Hindi ko napigil ang tanong. Malakas na sapok sa ulo ang tinanggap kong sagot.
Kasunod ng koro ng mga halakakan. Lalong tumilapon ang sentido ko palayo sa direksyon. Nahihilo ako at bumabaliktad ang aking sigmura. Gusto kong sukahan ang katawan na umiipit sa akin sa upuan. Nang humagok ako at ilabas ang sawan ng aking tiyan, pinagsampal ako ng makapal na magpalad at napabiling-biling sa lupa kanan ang aking mukha hanggang sa mapalungay-ngay ang aking ulo. Sa kalaunay huminto ang sasakyan. Hindi lang ako pababa at kinaladkad paakyat sa isang hagdan. Ang mga tuhod ko at lulod ay umuumpog, kumakayod sa gilid ng mga baitang. Sumisirit ang sakit, gumuguhit sa dibdib, pumapatid sa hininga, sumasagitsit hanggang sa utak, nagpapapisik ng liwanag. Makirot na liwanag, pero liwanag. Aliwanag ay isip. Aliwanag ng isip. Huwag mo akong iiwan. Huwag mong hayaang lulunin ako ng karimlan at hindi na makabalik sa aking sarili. Sa itaas ng hagdanan ay itinulak akong papasok sa gitna ng baliw na pagdiriwang ng mga kapon ng dilim at sa lugar nilang sayaw ng kamatayan. Sampal, suntok, tadya, pulata, mura at talakak. Kasabay ng marahas na paghablot sa mga saplot ng aking katawan hanggang mahubaran akong hubot-hubad. Habang nagsasaling bayan ng mga tanong, sino ka? Anong tunay mong pangalan? Sino ang iyong mga magulang? Saan ka totoong nakatira? Sino ang iyong mga kasamahan? Sumagat ka ng maayos para hindi ka masyadong mahirapan. Iyon ang TI, Tactical Interrogation, na isinasagawa kasabay ng pagpapahirap para mapiga ang katotohanan mula sa detenido politikal. Ang sabi ng mga naunang kasamang naaresto, kailangan maging konsistente daw ng iyong mga sagot para mapaniwala mo silang totoo ang iyong mga sinasabi. Sagot! Anong tunay mong pangalan? Biglang naisip ko yung mga pangalang madaling matandaan. Jesus de la Cruz. Anong pangalan ng tatay mo? Jose de la Cruz. Anong pangalan ng nanay mo? Maria de la Cruz. Tarantado! Ano kayo, Holy Family? Talagang gusto mo kami gaguhin. Tarantado ka? At dinaluhong akong muli ng sangkawang iyon ng mga halimaw na sa dilim may mga malalaking buhangang pulos ipin, mga daliri at kukong dumadaklot, mga kamaong bumabayo at sulusuntok. Nasasapatosang mga paa na tumatadya, mga matitigas na pabalong kahoy, bote, baril, kasabay ng saliw ng mga halakak at mura, sumasargong laway, at mga lingasaw na pawis at mga hiningang masansang sa alak. Bibisik ang kirot at sakit hindi lamang sa aking mga kalangnan, kundi sa mga alihan ng aking kamalayan, ng aking utak. Tila mga pulandik ng liwanag sa mga lihan ng aking isip. Ang liwanag ng isip, huwag mo kong iiwan. Lunday kita sa dagat ng karimlan. Parola sa dagat ng dilim upang makarating sa payapang pampang sa liwanag ng bukang liwayway. Nung alugmok ako sa sahig, inakala nilang nawalan ako ng alay.
at sandali nilang tinigilan ang pagpapahirap. Maya-maya pa binuhusan ako ng tubig. Napakislot ako sa lamig. Sa malamig na bagyo. Ang lamig ng tubig ay sumisigit sa kalamlan. Nanunuot sa mga buto. At sa torture din na iwan ng mga berdugo ng batas militar at diktadura. Ang pinagsanib na lamig ng klima at tubig ay tila malamig. Nahaplos ng kamay ni kamatayan. Nang mapakislot ako ay mulyang dinaplot ng mga marahas ng mga kamay at pilit itilyo. May mga kamay na naglibit ng alambre sa aking katawan, alambre sa aking bewang, alambre sa aking mga daliri, at may sumasanggi-sanggi ng metal na nakatali rin sa alambreng nakapulupot sa aking bewang. Nang bitawan ako ng mga kamay na nakahawak sa akin, biglang sumaginit ang tila palandit ng apoy sa buhok kong katawan. Parang may bumbilyang biglang kumitim ang liwanag sa aking isip. Shucks! Napapit lang ako sa aking pagkakatayo at napasuray. Ang nagmano pa sa magpahandong sa isang sirap ni kong kahubaran habang pinupatakti pa rin ng paulit-ulit ng mga tanong. Sino ka? Anong tunay mo pangalan? Sinasagot mo naman ang mga paulit-ulit na sagot na lalo lang nilang yung kinagalit. Matigas ka ha? Kapayat mo yung gusto mo kami kaguhin? At kinangad ako papasok ulit na sa pangkwarto. At kinilagay sa isang hubad na katring pulos bakal at alambre. At pilit akong inihiga doon. At dumagundong ang kuman. Huwag tigilan niya hanggang sa malik. Sumasagit-sit ang kuryente sa buong katawan na umaangat ako sa katre. Bumabagsak balik-balik. Pero habang lumalakas ang pinapadaloy na kuryente, lalo akong umaangat pataas, halos hanggang kisame. At tumitila akong pumalimag sa digdig. Pupulutin nila ako sa sahig at ibabalik sa katre. At aangat ulit pumunta sa kisame. At babalik ulit pumunta sa isang digdig. Ang liwanag ng gisay mo po ako iiwan. Hayaan mo, wala ako. At hindi na makabalik pa sa aking sarili. Tumitigil sila kapag ako hindi na makagulabay pa. Pero mauulit yun. Ulit-ulit sa ilang gabi na halos isang linggo na dumulo sa palitan nilang paglandag sa katawan ng nakalapag. Dahil sa galit na hindi nila mabago ang magsagot ko sa kanilang tanong, halos mapaniwala ko na sila na ako nga si Jesus de la Cruz, ng tatay ko si Jose, ng nanay ko ay si Maria, hindi man ng Holy Family. Dinala ako sa infirmary ng Camp Dangwa. Bali-bali ang mga tadyang at balimusan. May sugat sa gulong-gulungan dahil sa paulit-ulit na sakal. At halos wala ng tubig ang katawan dahil sa dehydration. The war in Ukraine should stop. The United States and NATO countries should stop arming and funding Ukraine to continue the war. We know it is your proxy against Russia. We call on peoples of the US and NATO countries to tell your governments to stop the wars in Ukraine, Syria, Yemen, and even in Africa, and to stop designing or strategizing more wars that do not aim to bring peace and progress to the people, but to make the US remain the strongest and richest power in the world, and for the NATO countries to remain protected by the US security blanket. Yes, these wars are for world domination,
and not for democracy and justice to reign. The biggest capitalists, especially those in the US war industry, are the ones who primarily profit from these wars. They dictate their country's foreign policy. They strongly influence even in the choice of commanders of the armed forces. They dictate on their government how much to spend for wars and which countries to wage war against, without regard for the suffering of the people, for the children that could be orphaned, for the youth whose minds are brutalized, for the large-scale destruction of the environment, and for the health and safety of women and girls. It was only last year when the US and NATO, dubbed also as an institution of international hegemonic masculinity, left Afghanistan after 20 years of intervention. The country is in grave economic crisis. Young girls are being sold for marriage by their parents for the rest of the family to get by. The US refuses to release to Afghanistan the few $billion of Afghan reserve when this could somehow minimize the extreme food scarcity in the country. Antithetically, however, the US Congress approved in May 15 this year to give $40 billion military aid for Ukraine. In June 15, Biden said that the US is additionally providing Zelensky $1 billion in the security assistance, including additional artillery, coastal defense weapons, and ammunitions for advanced rocket systems. So, instead of pushing for the resumption of peace talks, Biden wants the war to continue. He does not care that more women are getting widowed. The sexual and reproductive health services they receive is very little to none. Some pregnant women have to deliver babies in trenches. More than 90% of almost 6 million refugees and 60% of the 7.7 million displaced are women and girls, and many of them experience violence on the way out of the country and become more prone to trafficking and gender-based violence. We call on the people of the world to denounce the US imperialist wars. No to US imperialist wars! Bigas at karapatan, sa at katarungan, kalusugan at kasarinlan, tahanan at kalayaan, sigaw ng kababaihan, pang-api ay wakasan. Doble ang pagkaalipin sa lipunan, ang kiling ng batas sa atin ay laban. Binubusabos parang bagay sa manikang laruan, sa krisis pangkabuhayan unang tinatamaan. Babae, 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 babae. Bigas at karapatan, sahod at katarungan, kalusugan at kasarinlan, tahanan at kalayaan, sigaw ng kababaihan, pang-api ay wakasan. Ang tingin sa atin ay mahinang nilalang, kamay sa tahanan at gandang may pakinabang. Ngunit ang babae ay kalahati ng mundo, tayo'y may lakas at kabalikat sa pagbabago. Ang babae, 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 babae. Bigas at karapatan, sahod at katarungan, kalusugan at kasarinlan, tahanan at kalayaan, sigaw
The Peace Women Partners, an organization of women and young people committed to building a world without violence, calls upon leaders of all nations, particularly the US, NATO, as well as Russia, to end the patriarchal flexing of muscles, point scoring, and power mongering. Instead of providing arms to Ukraine, we call on world leaders to ask the warring parties to sit at a negotiating table and talk peace. We call on ASEAN leaders to take action against the killings by the military junta in Myanmar. The whole world hears the cries of the wives and husbands, mothers and fathers, grandmothers and grandfathers of the dead and injured, as more and more Ukrainians and Russians die in the war, while the people of Myanmar continue to live in fear and oppression. Stop the inflammatory statements, the lies and misinformation that increase the tensions and justify war and aggression. We are interconnected as a human family and one global ecosystem. Let us take action to build a just and peaceful world. We owe it to our children and young people. Isang araw, sinilang ang halimaw at nagwangi siya na tila ba't karapat-dapat lamang siyang umiral. Kahit pa ang kapalit nito sa tao ay ang lahat ng sa kanya't bumibilang. Hindi niyo to napansin. Sapagkat hindi naman siya umaalingaw-ngaw, ngunit para siyang lintang sumisip-sip ng lakas, ari-arian at mga kayamanan. Hindi ko naman kayo masisisi. Umiral ito napakahabang panahon na ang lumipas. Kaya nga't ang mga masama at di tama ay tila bang naging normal at araw-araw na lamang ginagawa. Mga kapatid, kumising na tayo. Tanging ang halimaw na to ang nagdudulot ng lahat. Dahil siya may kapangyarihan upang dumikta, upang kumumpas na isang malaking digmaan, gera at kaguluhan na ang tanging nahihirapan ay ang maralit at mga sibilyan. Ilang milyon na ang nagbuwis ng mga dugo upang sila'y diktahan lamang at magsilbi sa mga halimaw ng mundo. At dahil dito'y papatindi ng papatindi ang kahirapan at kaguluhan, at ang susunod na dito'y walang humpay na kagutuman. Wala naman talaga tayong mabuting mapapala. Tanging ang mga higante at mga halimaw lang ang gaganansya, at ang resulta ay mga sibilyan na mukhang basang tuta, umiiyak, umangawa, nagluluksa at naghihinagpis. Nag-iisip saan pupunta upang tumakas sa halimaw. Kahit pa siya'y mahina at sugatan, inuubos na ang lahat ng sa kanya ng halimaw na digmaan. Para sa inyong mga makalimaw ng mundo, wag na kayong umasta na para bang napilitan lang kayong gawin ito. Ito'y inyong iskema upang manumbalik ang inyong lakas at kapangyarihan. Wag nyo nga kaming lokohin, gusto nyo ito. At wala naman talaga kayong pakialam sa buhay ng milyon-milyong tao, dahil ang gusto nyo lamang ay ang kasaganahan ninyo. Hindi nyo maloloko ang mulat na mamamayan, dahil hanggat may mali at nagsasamantala, hindi titiklop ang aming damdamin, uusbong pa ito at lalakas upang magsilbi sa mamamayan. Dahil hanggang hindi kayo tumitigil, lalaban kami para sa kapayapaan, lalaban kami para sa mga pinagsasamantalahan. Peace, not war. Kapayapaan, hindi gera. Maglingkod sa bayan, hindi sa imperialista. Hello everyone, you are watching the 9th part of the 24-hour Peace Wave protest. This is the segment from Southeast Asia, from the Philippines. We have witnessed performances from comrades in the Philippines who are our partners for this event. We will be continuing on with the program, and as you can see, our mural is, I think, almost finished. We will be presenting this at the end of the program. And again, the performances and videos, especially the recorded videos, will be shared with the friends here. We have been sending links in the chat box, so you can access the copies of the performances.
Warm greetings of solidarity. I am Paul Galang of Abakada Mapalad Ka, a community-based movement of children and families against war and poverty from the Philippines. The song Mapayapang Daigdig, which means peaceful world in English and Heiwana Sekai in Japanese, is dedicated to the children and families of the world. May the every child is my child spirit bind our spirit of humanity stronger for justice, peace, and freedom from poverty. Long live international solidarity. Long live the power of the people. God bless and thank you very much.の望むものは散りそうまった受験でなく待ちしさのない豊かな世界分かち合えるみんなの世界ボールで遊ぼう争いのない楽しい世界獣のように振る舞わないで憎しみ合わず人間らしく子供たちの願いを聞いてその声は空に広がる聞いてくださいその歌声が語りかける平和の世界at armas pandigma ang kailangan ng mundo ayon sa mga bata ang aming hinihingi ay makakaing tinapay na maaaring hatiin ng pantay-pantay maglaro ng bola hindi bala, masaya ang mundo na walang gulo Kung sakaling may pagtatalo, huwag daanin sa init ng ulo Ugaling yan ay asal hayop, ya'y di gawang makatao Dinggin ang panawagan ng mga musmos Ang tinig ng paslit ay tinig ng langit Ang awit nila'y kailang kaya madirinig Hatid nito ay balita ng mapayapang daigdig Gobyerno nga kurap, nagsigig pamagak Dagan kay gisaad pero way usang tagak Uy, asang kwarta ron, sa dugoy panahon Inyo nang gibul sa o inyong gipagkaon Inanaka brutal, walay sagol pagmahal Ang inyong gibuhat diri sa mga habal Pagkaluwis mga tao, nagtrabaho rot mabaw Ang gamay nga sweldo kuhaan pas ibabaw Gobyerno way buot, hangon pa jud dukot Hasta mga pobre kawatan pa jud samot Inanaka gubrot sa sistema nga guba Ang mga uyang matya wala dyan mapala Ayaw pagkabuta o gabli ang mata Kaya niya makita o unsa yun na sila Gobyerno
ang dautan, iba tuyok ratanan. Kung bahin sa droga sila ra ang amahan, gigamit ra ang tao sa duwa nga inamaw. Kung kita madakpan kutubra sa panghubaw, ug kita mugalaw sila kay manghunaw. Dili jud mutukan sa ilahang inamaw, hinanakaamaw ang duwa sa ibabaw. Kung kita mo kanta hipusunod ang agaw, hinanakamabaw ang balaod sa ibabaw. Ayaw na lang magsupak para di ta mapasaw. Yo, di ta padaan ng sistemang guba. Sistema nga guba, grabe na jud kahalata. Kaysa lihog palang daan, imo na jud nang makita nga dili sila maayo. Nagpakita silang tao para na ay mobilit sa ilahang pagkamaayo. Pero dili taangay ani magpatundo, kaya kwartas tao kay gibulsa sa gobyerno. Hoy gobyerno, mga fuck you, dugang-dugang lang mo sa kalibutan good kaayo. Piling maayo ug walay mga klaro, lamit mo pang lubaon gamit na ko nga kutsilyo. Pagkaluoy na tong mga tao, kita ra may giilan sa ilahang mga plano. Nga di tinuod, may lang mo sa sugod, mabuhay og istorya bisan dili jud tinuod. Amo nang gilimot samtang kami kay gali so dili kung padayon og di ta magpauli-uni. Ini nga sistema na kita ra ilaron, ang gamay sayop dayon kita di basulon. Wala sila'y mabuhat sa akong kaugalingon, kay kung unsa akong gusto ako adyon mong tumanon. Fuck the haters and fuck the corruption, wako'y pake sa inyong mga opinion. Basta ako diri mo oppose sa corruption, gigamanin ako sa usalang ka session. Usalang ka session. One, two, three, four. Bukas pa pagising ko, tahimik na. Walang gulo, walang gulo. Kung kailan ang linaw ko, ang labo mo. Ang labo mo naman, mundo. Ang labo mo naman, mundo. Walang tigil, walang tigil. Walang tigil, walang tigil, walang tigil, walang tigil. Kera sunod-sunod, sunod-sunod. Sunod-sunod, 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 sunod-sunod. Kera bukas pa pagising ko, tahimik na. Walang gulo, walang gulo. Kung kailan ang linaw ko, ang labo mo. Ang labo mo naman, mundo. Ang labo mo naman, mundo. Walang hinto, walang hinto. Walang hinto, walang hinto, walang hinto, walang hinto. Kera tuloy-tuloy, tuloy-tuloy. Tuloy-tuloy, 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 tuloy-tuloy. Kera bukas pa pagising ko, tahimik na. Walang gulo, walang gulo. Kung kailan ang linaw ko, ang labo mo. Ang labo mo naman, mundo. Ang labo mo naman, mundo. Di pa tapos, di pa tapos. Di pa tapos, di pa tapos, di pa tapos, di pa tapos. Kera walang yawa, walang yawa. Walang yawa, walang yawa, walang yawa, walang yawa. Kera bukas pa pagising ko, tahimik na. Walang gulo, walang gulo. Kung kailan ang linaw ko, ang labo mo.
mo naman, mundo. Bukas pa pag-gising ko, tahimik na, walang gulo. First of all, we would like to express our strong solidarity with the Peace Wave campaign that is being waged globally by many peace organizations and NGOs. We would like to express our solidarity through this song by Pete Seeger, Somos el Barco. The stream sings it to the river sings it to the sea sings it to the boat that carries you and me. Somos el barco, somos el mar, yo navego en ti, tú navegas en mí. We are the boat, we are the sea, I sail in you, you sail in me. Now the boat we are sailing in was built by many hands, and the sea we are sailing on, it will touch every sand. Somos el barco, somos el mar, yo navego en ti, tú navegas en mí. We are the boat, we are the sea, I sail in you, you sail in me. So with our hopes we raise the sails to face the maze once more, and with our hearts we chart the waters never sailed before. Somos el barco, somos el mar, yo navego en ti, tú navegas en mí. We are the boat, we are the sea, I sail in you, you sail in me, you sail in me, you sail in me. Good morning. Again, good morning, good afternoon, and good evening, friends from different corners of the world. We are continuing the 9th part of the Peace Wave program, and you are watching the program from the Philippines. We have our friends from Vietnam and Myanmar also as part of this segment. At this part, we will be sharing solidarity messages and statements as part of the call for the end to wars, the legitimization of NATO, the end to sanctions, and the end to the US proxy war in Ukraine. Again, I am Kelvin. I'm coming from the Philippines. I will be sharing a statement from the Philippine Initiative on Critical and Global Issues. All efforts should be towards the soonest peaceful end,
no to escalation of the war in Ukraine. While we understand that it was unacceptable for Russia to just watch as the US uses Ukraine to push its advance to the Asian heartland and maintain its stature as the only superpower, the Ukraine and Russia should grab the first chance to call for a ceasefire and talk to resolve the issues, the causes of this conflict. We, in the Philippine Initiative on Critical and Global Issues, or Phil Initiative, cannot applaud or for any side. Peoples of the world, especially of the North America and Europe, should not content themselves in rooting for their bet in this war, as if this were a basketball game. In this kind of conflict, it is Ukraine that is presently getting ruined, and the Russian people is spending billions of their precious ruble, while the interest of the US war industry and finance capital is getting advanced. Efforts should be towards ending the war at the soonest possible time and not towards escalating it. It should be understood that Russia's protests at US's position to accept Ukraine in the NATO has grown louder as the US increasingly showed or stated its real intent vis-a-vis Russia. US interference in Ukraine has incredibly increased since the time of the Orange Revolution through Euromaidan to the present. Likewise, US documents and declarations have more clearly stated several times that Russia is its #1 military rival. Thus, while it is incumbent upon Russia and Ukraine to cease fire, US and its allies should stop interfering with the East Europe and should stop pressuring Russia through endless sanctions. We express solidarity with the people of the US, Ukraine, Russia, and all over the world who oppose imperialist militarism and war. Good morning, good afternoon, good evening to everyone from every corner of the world. My name is Đồng Huy Cương, Secretary General of the Vietnam Peace and Development Foundation, Coordinator of the Peace and Security Cluster, and member of the International Organizing Committee of the Asia-Europe People's Forum. I'm very happy to join the 24-hour peace wave. No to militarization, yes to cooperation. As we see, over the past 10 years, peace movement over the world has spared no efforts for the disarmament and the total elimination of nuclear weapons, and we have gained certain achievement with the adoption of the Treaty and the non-proliferation of nuclear weapons in 1968, and the Treaty on the Prohibition of Nuclear Weapons, TPNW, in 2017, and TPNW entry into force in 2021. The Peace and Security Cluster of the Asia-Europe People's Forum is proud to be part of such effort. However, we are all aware that the world is now witnessing very complicated developments caused by major power strategic competition, rising hegemony, militarization and arms races, as well as unilateral action, threat or use of force, thus increasing risk of the use of nuclear weapons. There are still violations of international law, including the UN Charter, as well as violation of sovereignty of countries. We call on all countries
to uphold the fundamental principle of international law, namely respect for independence, sovereignty, territorial integrity, non-interference in the internal affair of state, settlement of dispute by peaceful means, no threat or use of force, as well as promote mutually beneficial cooperation with sincerity, trust, and responsibility. With regard to development Ukraine, I call on relevant parties to restrain themselves and bring along dialogues for peaceful resolution of conflicts, contributing to peace, stability, and human security worldwide. In the spirit of the peace wave, I would like to once again call on people's organization, peace movement, and people, and peace-loving people in Asia and Europe, as well as from across the globe, to amplify the message of no to militarization, yes to cooperation, to your community, partners, friends, relatives, etc. In your networks, in order to speak out people's voice for a community of peace and cooperation. The Peace and Security Cluster of the Asia-Europe People's Forum and the Vietnam Peace and Development Foundation is committed to harnessing collective action of peace forces over the world for the noble aims of peace. I wish you health and success always. Thank you for listening. Greetings of peace and justice. I speak on behalf of the solidarity of progressives from Osaka, Japan, and the Philippines to share the impact of the imperialist plunder and war among those disheartened, confused, and the bewildered from this side of the globe. The world is in an unprecedented chaos. We are all at the heightening situation of crisis, militarism, and war from the point of view of the people, and the battle for world power from the point of view of the imperialists. What future awaits us, working class and the toiling masses from the East? Japan is in the brink of stagflation. Japanese people had never felt the recession in the last 30 years because of the deflationary trend. But at the onset of the year 2022, wage went down with the economy while prices are skyrocketing that left all worried. The effect of the crisis is much worse ahead. The Japan government continuously does quantitative easing, pushing the yen to devalue, and its purchasing power at an all-time low, while providing social protection and benefits to its people for housing and unemployment subsidy and the like, sparing the migrant workers or those other nationalities currently in Japan under a technical training visa or a student visa, whom have received only food subsidy and support from the nonprofit organizations. They are the most vulnerable in Japan right now, facing the challenges of the crisis. With the current war in Ukraine, Japan relentlessly stands close with the US and forwarded non-military equipment as support. In fact, borrowing money to support the war. Despite the current economic turmoil, the government is also leaning towards amending the Article 9 of the Constitution, paving the way for a higher military spending. Now, it's at 5% of the GDP of Japan and is almost 10% of its national budget, from the supposed 1% to GDP benchmark, which is currently swept under the rug as the national election is nearing.
avoiding this most sensitive matter and in fact unacceptable and unpopular from among the population. Strategically, the Japanese government sees China and North Korea an enemy or a threat, at the very least. Hence, how the election in Japan turns out defines the state of the world power in the East, including the plight of the Philippines. As the Japan parliament is now heavily dominated by liberal conservative or neoliberalists, and where social democrats or the progressives are pushed towards extinction in the parliament representation, adding to this is a gaining irrelevance of the Communist Party and a far less political climate of protests, completes the picture of an explosion of big power dynamics and of the crisis. In the East, between Japan and the US on one hand, and China, North Korea, whether separately against these two or not is immaterial, for both are nuclear capable, finding battlegrounds in the disputes as the South China Sea or on the question of Taiwan's sovereignty. A familiar picture depicting what is now happening in the West, with Russia against NATO and the US. Again, on the question what future awaits this working class and the toiling masses from this side of the globe, the key is vigilance and persistence towards the struggle against imperialist force and plunder. We, in the solidarity of the progressives of Osaka, Japan, and the Philippines, sympathize with the Ukrainian people. We, in the solidarity, is on guard against the resurgence of fascism and authoritarianism in the world. We, in the solidarity, is against all forms of imperialist plunder and war. We stand by with all of the people of the world gathered on this day for peace and the fight against imperialist war and calls to delegitimize NATO and to end the US proxy war in Ukraine. In this part of the program for the ninth part of the Peace Wave, we will call on the National Secretary General of Kilusan para sa Pambansang Demokrasya, or the Movement for National Democracy, and the Vice Chair of Pagkakaisa ng Kababaihan para sa Kalayaan, or the Unity of Women for Freedom. Let us have Attorney Virgie Laksa Suarez. You are muted, Attorney Virgie. Still muted, Attorney. Okay. Yeah. Greetings of international solidarity to all. Kilusan joins the struggle for world peace and progress. Let us all fight to end US, NATO proxy wars and sanctions. It is historically and factually established that the war in Ukraine did not begin last February 24, 2022. It has actually started as early as 8 years ago. It was not Russia that started the war. The neo-Nazi Kiev regime
installed through a US-backed coup called Maidan Revolution, started the war against the people of Donbas region in eastern Ukraine in March 2014. The people in eastern Ukraine are mostly ethnic Russians. The fascist Kiev regime started Russian cleansing right after Maidan. US regime with arms, military training, and finance. Even as there are yet no armed troops in Ukraine from the US and other NATO countries that are engaged in combat in Ukraine, there are already American, British, and Canadian military advisors and trainers there. On this basis, we in Kilusan, para sa pambansang demokrasya, a democratic and anti-imperialist alliance of sectoral organizations in the Philippines, join everyone who view the war as US-NATO proxy war against Russia and its people. We condemn the US for escalating and expanding the war globally by imposing economic, financial, and trade sanctions against Russia and Belarus, and by forcing other countries, especially its allies, to do the same. US war and sanctions exacerbate the combined financial, food, and energy crisis that are wreaking global havoc. Kilusan has started a campaign against imperialist crisis, militarism, and war, as also our part in the international struggle to end wars, to achieve global peace and progress for humanity. We are proud and honored to be part of this 24-hour peace wave, World Beyond War. Dismantle NATO, end US proxy war in Ukraine, stop the sanctions. Nagdurusa ng walang kasalanan, lahat ay lalaban. Pagdating ng araw, ang nagpaparusa sa hindi nagkasala, papatawan ng parusa. Pagdating ng araw, darating ang araw, darating ang araw, darating ang araw, magbabayad lahat. Pagdating ng araw, darating ang araw, darating ang araw. Ang mga nagdaig ng tulong sa kapwa, ang nagkatugilig umanig sa lukha, ang nagsamantala, ang magmanalila, magpapalala.
Ang nagurong sulong, ang hindi umibig, ang walang inisip, kundi ang sarili, ang nanood lamang sa ligtas na tabi. Lahat tayo saksi sa kainaming krimen, tayong biktima, tayong salarin. Darating ang araw, darating ang araw, darating ang araw, magbabayad lahat. Pagdating ang araw, darating ang araw, darating ang araw. Tatanungan na maghaharing muli at muling iharap at totohanan. Pagdating ng araw, darating ang araw, darating ang araw. Ilang giyera pa ang Sam, ilang milyon pa ang papaslangin sa mga digma mong mapanakog. Nang masaklot mo ang Maynila, bihagin ang bayan ni Juan de la Cruz at tuhugin ng bayoneta ang matatanda at bata ng budbagsa, budaho at balangiga. Pwede sinamsam mo ang aming yaman. Ginto, tanso, bakal, ekta-ektaryang lupain, pananim, bawat hibla ng abaka, buwig ng niyog, tubo, bulak para sa tela. Upang isubo sa iyong industriya, tustusan ang kinasangkotang gera sa unang digmaang imperialista sa Europa. Do'y pinawalan mo sa malawak na mundo ang mababangis mong mga sundalo na sinanay sa paglipol sa mga Cherokee, Comanche, Wichita, Mojave, Apache, Mohican, Navajo at higit 500 pang mga tribo nang agawin ng mga kolonisador ang kanilang mga lupain. Ilang giyera nga ba, Uncle Sam? Ilang milyon pa ang papaslangin ng iyong mga mercenaryong salarin. Sinanay mo ang aming mga politiko. Iniluklok sa poder ang mga nalinlang, nanlumo, nagsil sa revolusyon. Isinilang ang politika ng padrinong nakapangunyapit sa iyong kondilyo. Kinalagkad sila sa iyong giyera ng paniniil sa mga Pilipino. Ibinala sa kanyon sa ikalawang digmang imperialista. Sa iyong giyera ng pangingibabaw sa mundo bilang superpower ng mga monopolyo. Giyerang tinapos ng bomba atomika. Nagbura sa mapa sa Nagasaki at Hiroshima. Ilang giyera pa, Uncle Sam? Ilang tunilada ng iyong bombang nukleyar sa maraming bayan ngayon nakaumang. Ito nga ba ang kasarinlan? Gapos ng patong-patong na kasunduan hanggang leeg ng mga utang? Ay ang pagdiriwang ng iyong mga alipores. Salamat, Uncle Sam, sa bigay mong kalayaan. At kinubkob mo ang buong bayan ng 20 base militar. Dinambong ng dinambong, walang kabusugang nilamon ang pambansang yamang pakikinabangan. Habang nakakulyar sa iyong mga tuta ang kasunduang depensahan ng isa't isa laban sa mga sosyalista at komunista. At muli, hila-hila mo ang Pilipinas sa iyong mga giyera ng paghahari sa mundo. Ilang diktador nga ba ang iyong sinadnatahan at binusog noong Cold War? Augusto Pinochet ng Chile, Anastasio Somoza ng Nicaragua, Mobutu Sese Seko Koko Imbendo Wazabanga ng Congo, Fulgencio Batista ng Cuba, Muhammad Reza Pahlavi ng Iran, Muhammad Zia-ul Haq ng Pakistan, Syngman Rhee ng South Korea,
Suharto ng Indonesia at Ferdinand Marcos ng Pilipinas. Ilang gera pa, Uncle Sam. Ilang bayan pa ang dudurugin ng kamay na bakal. Ilan pang massacre sa Milay. Hindi mo lamang winasak ang mga gobyerno ng Afghanistan, Iraq, Sudan, Yemen, Libya. Hindi rin lamang mapayapa ang pakay mo sa panghihimasok sa Serbia, Bosnia, Yugoslavia, Ukraine, Syria, Somalia. Sa 6 na dekadang pag-embargo sa Cuba, 4 na dekada sa Iran at 1 dekada ng panggigipit at panghihimasok sa Venezuela. Nang pawalan mo ang war on terror, kinaladkad mo ang maraming bayan sa iyong gera ng negosyo sa armas at langis. Ginawang madugong larangan ng digmaan ang gitnang silangan, Africa at silangang Europa. Itinuhog sa bayoneta ang tropeyo ng mga labanan, ang ulo ng mga lider ng gobyernong lumalaban sa iyong panliligalig at pakikialam. Gaya rin ng digmaang pinataw mo sa sariling mamamayan. Ilan nang pinaslang ng iyong pulis ng dahil sa kulay, ang binartolina ng dahil sa paniniwalang politikal. Ilang namamatay sa lansangan araw-araw, walang pagkain, walang silungan sa init at ginaw. Ilang giyera pa, Uncle Sam. Ilang milyong refugees na malulunod sa dagat-dagatang dugo sa paghanap ng ligtas na lupain. At dinggin mo ang papalapit na dagundong ng mga pagbangon. Mula sa lungga ng mga mina hanggang sa mga balikat ng Pero Karel. Mula sa mga kubyerta at duong ng mga barkong pangkargamento. Mula sa mga plantasyon ng guma, bulak at pinitak ng pagkaing pananim. Mula sa mata ng lambat ng lahat ng sumasalok sa yamang katubigan. Mula sa mga baritang bumabasak ng adobe para sa mga manggagarang mansyon. Mula sa mga eskinita at estero ng siksikang magalitang komunidad. Mula sa mga silid ng akademya, laboratorio at mga pagamutan. Mula sa imbakan ng mga pulbura, tingga at kawad ng dinamita. Mula sa mga gaganahin ng makina, sa mga planta ng produksyon, mula sa hinukay mong sariling katapusan. Galing sa dibdib at bisig ng uring proletaryo at inaping mamamayan ng daigdig. Babawiin ang likhang yamang inyong inagaw at inangkin. Wawakasan ang lahat ng anyo ng panliligalig at digmaan. Tataas ang bandila ng tunay na demokrasya at kapayapaan. Mula sa kalansay ng imperialismo. Mula sa guho ng lahat ng mga sistemang mapang-api. May araw din ang luha mo'y masasayid, matutuyo. May araw din tinaluha sa mata mo'y mamumugto. Ang dadalo'y kundi apoy at apoy na kulay dugo. Samantalang ang dugo mo ay aserong kumukulo. Sisigaw ka ng bungkiting sa liyak ng libong sula. At ang lumang tanikalay lalagutin mo ng pula. In this last part of the program, the part 9 of the 24-hour Peace Wave,
I would like to ask the comrades in the different parts of the Philippines to please open your cameras. We have comrades who are now in Baguio, Zambales, Bataan, in NCR, who are holding placards bearing the calls for this event. And also, we are now revealing the mural which our friends and comrades in Cebu have finished. Maybe I could maybe David or can help me unmute the hubs. We ask everyone to join us in chanting the calls for the activity. We ask everyone to join. Delegitimize NATO. Delegitimize NATO. Delegitimize NATO. No to sanctions. No to sanctions. And the US proxy war in Ukraine. And the US proxy war in Ukraine. Delegitimize NATO. Delegitimize NATO. No to sanctions. No to sanctions in Ukraine. And US proxy wars in Ukraine. And the US proxy war in Ukraine. Thank you, everyone. This is the mural from our comrades in Cebu. Unmask the real enemy and all imperialists, plunder, and wars. At this junction of the program, we have a few minutes to recognize and thank all the participating organizations and individuals for this segment of the Peace Wave 2022. Sining de Laab, Youth for Nationalism and Democracy and Young Workers League, Attorney Virgie Suarez of Kaisaka in Kilusan, Peace Women Partners Youth, Reclaiming Marawi Movement, Galote Pangan, Silay Mata, Kaisaka, Miss Becky Dementilio Abraham, Karina Constantino David, and Edru Abraham, Kilusan Bataan, Paul Galang and Abakada Mapalad Ka,
Jess Santiago, Il Chico, Professor Roland Simbulan and Janet Simbulan, Vietnam Peace and Development Foundation, Solidarity of Progressives from Osaka, Japan and the Philippines, Yatrong Bayan, and for the coordination of Ms. Cora Fabros, Rodel Faustino, Levi Balgos de la Cruz. Everyone, may you have a good day and may this activity be a success. We thank the International Peace Bureau for giving us the opportunity to be a part of this creative and timely activity. We will be passing the program for the next segment. Thank you, everyone. And may we have peace Everyone, through the power international of what we solidarity to all. Thank you, Kelvin. Thank you, Cora. Thank you, Rodel, and everyone else who has been involved in this truly excellent segment. We are now about to close this segment, but quickly before we do, I would just like to take this opportunity to wish Cora Fabros, one of the organizers of this past event, a very, very happy birthday. She is... Happy birthday, Cora! Happy birthday! Thank you! Despite her age, she is still Maraming young salamat! spirits, and we greatly appreciate that she has been with us for lifelong activism. She's a board member with the International Peace Bureau, and I've had the opportunity to work with her on a number of occasions, and every time it's an absolute pleasure and motivating for me as a young activist. So Cora, thank you so much. Happy birthday. I hope you get to enjoy the rest of the day there in the Philippines, that you all go out and celebrate a little bit now the success of your part of the Peace Wave. We have a couple minutes before the next segment starts, but I will take this opportunity now to quickly say that we will end the recording and the live stream real quick, and then we will restart them for the next segment to begin. So if you are watching us online, please just refresh your screen, whether it be YouTube, Facebook, Twitter, or LinkedIn, and you can continue to watch the next segment in a new video there. So thank you all.